Hey guys! Welcome back again to my channel! Gusto niyo yan? So, welcome back again to my YouTube channel. And in this video, grabe yung pimple ko. Nagsuhumiyaw siya dyan, te. Oh my goodness. So, sorry sa pimple ko. Ayan, no? Nakikiano siya, nakikisali. Anyway, so yun nga. As you can see by the title, i-unbox ko yung cheap or dupe ng AirPods. So, ayan, kakadating lang neto from Lazada and i-open ko na siya. Disclaimer, hindi ito yung talagang review kasi hindi naman talaga ako tech savvy talaga. Hindi yun yung talagang content ng channel ko, okay? Kasi kung ano lang nakikita ko as consumer, yun lang yung ipapakita ko sa inyo. So, pag open nyo nun is ito na siya. So, mukhang kinulang siya sa bubble wrap, no? Pero okay lang kasi naka-bubble wrap naman kahit papaano. So, ayan, meron na, nabuksan ko na. Dalawa yung aking binili. Buksan na natin. So, yung isa lang yung bubuksan ko. So, yung box niya is hindi talaga like super alike sa original na AirPods. So, ito yung nasa harap niya. Ayan. And ito yung mismong pangalan niya. Ito yung brand. May picture dyan. And then, ito yung sa likod. Ayan. Ito yung sa gilid. Same name lang. Ayan. Tapos ito. Ayan. And yun lang. Nakalagay dito with charging case, etc. And what's good about this one is it's compatible with iOS and Android devices. So, pwede rin siya sa tablet. Ganyan. And sa mga laptop na may Bluetooth. So, let's open it. Ginagawa mo? Charing. Ganyan kasi mga nag-unbox, diba? Akala mo gulat na gulat. Charing lang. So, ito siya. Ito na pala. Nakuha ko na. Ayan. Bale, nakalagay siya dito sa plastic. Ayan o. Yung plastic na pag bumibili ka ng laruan. So, merong lightning cable dito. Hindi ako sure light. Ewan ko, basta hindi ako sure sa tawag. Pero ito yon. And then, yung manual. Ayan. Ito yung manual. Ito. Ayan. Wala na siya naman. And then, dito na tayo magpunta sa mismong dahilan kung ba't natin ito binili, ano? Ito yung tsura niya. And medyo heavy siya. Pero parang wala naman siyang pinagkaiba dun sa original na AirPods. Kasi kakahiram ko lang sa friend ko ng AirPods. So, ito yung harapan. And then, ito yung likuran. Sa likod, merong pindutan. So, ang pinagkaiba nito is, yung pindutan dito, napipindot talaga siya. And makita nyo yung blue light. Sa AirPods, hindi siya super napipindot. Parang kasama siya sa case, parang gano'n. And wala siyang ganyang pakulay. So, andito sa ilalim yung saksakan kapag i-charge mo siya. Ayan, dito sa part na to, it's magnetic. Ayan o. So, pag open nyo, andyan yung 2 pairs. Ayan. And then, ito na siya. Ayan. So, for me, it's like medyo mas mahaba lang ng konti. Ayan, nagre-red siya. Hindi ko alam, lobat siguro. And then, the other one as well. So, itest na natin siya para malaman natin kung worth it ba or hindi. So, meron ako ditong iPhone 7 Plus. Ayan. Hindi ko na siya i-test sa Android kasi same lang naman kung paano natin siya i-connect, kung paano natin siya gagamitin. Ganon lang din siya sa Android. And ginagamit kasi ng mama ko yung phone niya, so hindi natin may hiram. So, ito yung iPhone. Ayan. And then, syempre pasahin na natin yung manual kasi ang daming nagko-comment to na nahirapan daw sila i-connect. 2,000 years later. So, ayan. Nabasa ko na ng maigi yung instructions. So, ang sabi dito, bago nyo gamitin, you have to click this button, yung pinindot ko kanina, and kailangan mag-blue siya. Kasi kapag nag-blue na siya, pag open natin ng ganyan, turned on na siya. Hindi mo na siya kailangan pindutin or whatsoever. So, kukunin ko na siya, and then, papatayin ko na. Ayan. So, I have it here already. Bale, pag open ko nung phone, ayan na yung lumabas. So, bongga, diba? Akala mo original. So, connect lang natin. Ayan. Connecting.
And ayan, makikita natin na charge talaga siya 100%. And yung charging box niya is 90%. So we have to click done. Ayan. Okay, so connected na siya. Ayan. So pasensya na, hindi kasi maganda yung aking camera. So ayan. And ang pinakaiba pala nito is hindi siya na-edit or nare-rename yung pangalan. So let's go ahead and try kung effective ba ite. Kung tunog lata, ganun. Grabe, ang ganda niya sa tenga. Lalo na kapag min-maximize mo yung volume. Parang wala akong marinig, gano'n. Ayan, let's check yung pause and play. Ginagawa mo! So, before we end this video, gusto ko lang na malaman nyo na ito ay nagkakahalaga na ng 246.56. Yes guys, tama yung narinig nyo. 246 lang siya. Bali, roughly 250 pesos. And kung tatanungin nyo kung worth it ba to, well, I must say it's worth it. Para sa mga nagtitipid, para sa mga estudyante pa lang at walang pera pambili ng original. So yon, sobrang worth it neto. By the way, sobrang bilis ng ano nila ng shipping. So bali naging 2 days lang siya. After I placed the order, after 2 days, I received it already. So ano pa hinihintay nyo, diba? Check out na. Lazada, baka naman. So ilalagay ko na lang yung link down below so that you could check it out. So yun lang for this video. Thank you so much for watching. Again, please subscribe me on my channel and stay tuned for more updates.